Nga gayon. Tapos makadinaw na kadili ha. GGSS. Ganda-ganda sa sarili mo. Yes. Thank you. Thank you, babe. Vlog mo na ko pa. Sige lang. Go. Ay, oo, magayon din din. Oh my gosh. Wow. Kagayon mo? Inatiti ko mo din. Ama, oh. Di lang ganun. Ang buti di daw. Wow, magayon ka nila. Ayun na? Magayon naman dito. Welcome. Welcome your scene. Hey. To our municipality of Asia. Kagayon mo. Nagutom ka. Nagsisimbag. Oh. Sa dati kasi. Ano ba yun? Next. Shout out to my ex. You never gave me head. Okay, magkakape muna kami. Magkakape muna. May wifi din. May wifi niya. Adi yung order dito ha. Wow, magaling. Ngayon pala dito. Okay, 1, 2, 3.